kasama namin, guys. Hindi ako nakalistig eh. Ayun na, transbo. Hi guys, we hired a new driver. Ito ba yung bagong driver po namin ngayon. At kami po ay... Bakit hindi kayo May bukas na pinto. Yan. Sa akin ba? know everything. Kasi wala sa... Sa'yo. Sa akin, hindi naman ako duman dito Kasi wala. Hindi ka, wala kasi siya. Rachel. Wala na, nag-close na sa akin. Baka yung paki-check driver. Bakit check? Baka yung in-open nyo. Tingnan mo, driver. Ba't sinasabi sa'yo, driver? Driver po namin siya ngayon. My beautiful lady driver. Say hi! Sino ba yan? Sabi yan? Anong school ba to? May school ba to? School ba yan? Sabi yan! Sana all. Happy New Year! Ano yan? Nag-stock naman naman kasi sa mga kabar. A few minutes later. Oh, ayan. Happy! Kailangan pa Okay. pala ng park. Dito Kailangan pala. pa pala nito parking. Oo, may bayad ba? Siyempre! One eternity later. Dito po kami mag-exchange gift. Sa gitna ng... Device? 200? 200 to my... Walang zero, isa. Akin naman po ito. From R&B. Alam nyo na. R&B. Bala kayo pag dito kasya. Give me na. Ah. Kanino ito? Sa akin? Ito akin. This is for Rita. Sasabihin mo. This is for me. Very expensive. Levi's. Basta ako magsusupply ako. Levi's for me. R&B. Give me R&B. Okay, dito po ang aming pwesto. This is my Levi's. Paulit-ulit na lang. This is my Levi's original. Very expensive. Blazer, lavender, 145. Eto, hindi ko alam kung anong laman. For me, Levi's. For you, Malu? Uma. Uma. And for you or for me? R&B. Ay, may bayad ito? Walang music. Sige na! Oo.
Abay. Oh, sige, sige. Ana Marie. Aba, yung Levi's. Aba, Diyos ko. Hoy, Malo. Malo, akin yan. Yan, aywa. Aywa, aywa. Si Risa. Abay! Abay! Ah! Oo, oh, babaksan, babaksan. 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 Sayang na ba yung pambalot? Bakit ba? Ang music na yan parang old model eh. Bakit ang tagal naman ah? Yeah. Abay, naka-plus. Ano yan? Bilis. Sige, sige. What's this? Wow! Very nice. How much the price? Hindi talaga tinanggal yung price. And then, Ako din. mayroon pa. Mayroon. Mayroon. Wow! Ano kala ko boxer? Wow! Ano mo ba? Oo. Si Daddy no. Kala ko boxer. Oh, ikaw, oh, sunod. O pagkatapos. Oh, ikaw, bilis. Oo, sige na. Apat na rin tayo. Apat na. Ah, I think we're right. Marisol. May device pa. yan. Aba, Diyos ko. Diyos ko. Yalla, yalla. Ay, ay, oh, bakit yung pumunta doon? Abay, abay, diretso. Ay, bakit ikaw nang bigay? Ito muna. Ay, bakit excited? Ikaw muna. Ah, excited eh. Ay, si Malo pa naman ang magbibigay din. Oh, bilis, buksan. Abay. Sobrang stapler. Ayaw pa buksan. Bakit ikaw ang nagbigay? Si Malo nga ang magbibigay. Super excited. Super excited. Oh, buksan mo. Basta buksan mo na. Oh, ano ang nakikita mo? Panty? Yara. Because you are my enemy. Yan. Ay, buksan mo. Mali ang nasa loob. Mali. Oh, si Malo naman. Oh. Orange yan. Oo, sige na. Ikot. Magkano price? Tingnan mo. May price? Grabe siya. Oh. Mura lang pala. Isang bupila. Isang bupila. Ah, sige. O, ikaw na. Alam ko ang nakuha ni Rachel. Si Ann. Tingnan mo.
Si... Abay. Sino yan? Ba? Ay, sige. Aba, si... Ah! Alam na ako kanino sa akin. Ay, alam na. Bakit ikaw? Ay, ang price. Ipakita ang price. Ipakita ang price. Bilis. 60! Oh, tingnan mo. Oh, ay, si Malo na. Kalas. Si Malo. Thank you. Abay. Ay, wow. Thank you. Wow. Kasi sa'yo na lang. Luka. Oh, pakita muna. Wow. Wala na. Grabe. Ay, pakita ang price. Ang price. Boy, 150. Magkano? Mura lang yung 60 na. Nakakatawa talaga. Expected ko talaga. Ay, mayroon pa! May surprise. May wallet pa. Grabe. Ay, may nakatago pa. May wallet. Wow, ang ganda. Ay, mayroon pa yung laman. May laman pa yan. Oo, kasha. Kasha? Oo. Ginutom tuloy ako. Yan, kakain ulit doon. Ako pinawisan. Ay, bakit nakapag-jacket ka kaagad? Maganda. Yan na may pantakot.